Kayo, no? Aling Manila. Aling Manila. Kaya, saan po kayo? Oo, sige sir. Tayo na lang ako sa labas na kaya. Apa. Ito guys, mandalot ko na. Naga! Nandito na tayo guys sa Sige na, baby. Bukong Bata. Salamat po. Sumasakay na pasahero. Kaya pwede itong ano ko sa loob. Mata ko na po. Ako nga pala sa... Oo, mula pa! Punta ko dito sa isli mo. Kurulugan dyan. Pababa. Gani.